today's video guys, sasali kami ng parade. Yes, ang MCCB. So, sorry guys, hinihingal ako kasi tumakbo ako from Mercado hanggang dito sa park. Dahil hindi na makadaan yung sasakyan, yung motorized. So, ayun. Update ko kayo mamaya guys. Apat lang kami. Ayan, ayan. Si Mama. Hi, Kuya. Char! Lagi! Ano? Apio lang ang Pascual. Pwede mo rin yung gano'n ka lang. Hi! Bro! Oh. Oh, video. Okay, kami naman dyan. Nakakakita ka na, ma'am. Nakakita naman kayo. Kwarto namin. Ay, classmates sila sa elementary. Classmates elementary? Oh. Agam. Aham. MCCB! Sinanunta, Kalinga sa Pulan! Tawag kayo! Sige! Ang palanggan, abang ko. Hi! Bye-bye! A few moments later. Kaya ma'am. Nagwan mo ka rin. Oh, so yun. Sama? Meanwhile, Problema dati asa kung password na niya. Ano rin na cards? Hello guys! So, papunta na kami ngayon ng park para magsugba-sugba. Char! Sugba-sugba. So, nauna na yung mga girls. Pagdating ko dito, yung mga boys na lang nandito. Ayan. Ayan sila. Buti na lang guys, umaraw na kasi kanina
umuulan-ulan. Buti na ang umaraw na. Yan, dami-dami ng tao guys. Ang kaulit, nagikukoy. Na, nagigwapa. So, ayun sila guys. Ayan na sila. Cute kayo atong subalan. O kanina. Dili lang. Ano ka abay mo na kayo? Iabay lang. Yan, nagpe-prepare na sila. Ito yung bangus namin, guys. Tada! Marinate siya. Tapos among cute nga, supahanan. Diba cute? Sa kabila. Every establishment may mga ganito. Ihawan. Ganyan. Sa kabila is BDO. Dito Price Gas. This one is Prince Mall. So, ayun. Hanggang doon, guys. Hanggang doon. Hi, wow! Pag-hi, sir! Hi, vlog! Vlogger na. Oh, 1 million na subscriber. Ay, si Mobile yun! Ay, wala kayo! Ay, mabalot. Napalibre na siya! Nagkako na mag-inas tempura. Ikaw naman. Asa mo nagpapalot? Dito, ma'am! Dito! Sampukan sa truck! Ala, ipilit daw! Saraway! Kita forever ba? Nang hubing ni bag chicks dito nahan ba? Leader yun. Balik ka, balik. Balik. Hoy! Ito. Hey! Agad, sir. Balik si ma'am. Kadali ko mga tasimpulihan. Ay! Kining, nagkasak ko. Ay, dili ka, dili mo kaon, sir. Ay, ato ang gusto ko kuan. Suri-suri lang ko mga grupo. Ay! Ay, Bisag asa. Duh! This man Dali sa'yo, 5 years na naman yung salita. Gani! Logi, 5 years na yung salita sir. Ibalik na lang ang basement, ha? Mama, patay na si Oh, punta ka na sa pag-ibig niya. Okay, yung marawag. Nahurot na. Guys, so nag-iihaw na sila. Ayan, dinagdagan nila yung uling kasi naubos na. O, ayan, malapit na. Ipaypayig yun na, sir. Na yung bangus. Hindi siya makita. So, ito pala, nagdala pala ako ng fruits. Ayan. Dala ko ng fruits. Tapos, dito sila kasi mainit doon. Ayan. Piyaso naman ito, nagsumpa dani. Ay, turawan di ay. Turawan di sa pikas ay. Nawala naman dani. Uy! Balin lagi mo
mo, sir? Ang sugba na mo, sugba ba yun naman mong sugba? Okay naman ka na ko. Sugba, sugba. Guys. Hindi mo sugba? I-video ko ni mo. Kawin na niya. Ako na mag-ipago yan kapag Pangaon na ta. luto natin. Oh. Happy birthday to you. Napalingig yun siya. Lagi ka mo bonda. Kaya sir. Unggoy dance. Da. Ay. Ay, oh. What? What the fuck? Nagtao, no? Sir, basta pag-sumit, ito lang mo. Oo. Okay guys, sumit na ko. Basta ka sumit ka lang. Nataso. Bagi-bagi mo siya. Bisa, fiesta dia sentrita. Pero ito, ay mo kaya. First time na mo diri sa Balimasog. Oh, first time may diri. Asa mo? Siyak may kibas mawala ta asa na bitapit. Asa mo didapit? Asa na pagkalan? Sa mukha. Happy. Ba? Siri nga sir. Hi, sir! Hi sir. Pagay sa vlog, sir. Three days later. Much later. Hello guys! So today is Wednesday and we are going to Camiguin Island with the team MCCP. Napapansin nyo guys, nag-voice record ako kasi nga gagawin ko sanang mini vlog to, but I decided to add na lang sa Lambangus vlog ko, kaya ito sayang. Pero yes, nahihiya kasi ako ng time na yun, kaya sabi ko mini vlog na lang. And that's it. So guys, ayan yung island na pupuntahan natin. Camiguin Island with Sir Mikey, Sir Tutax, and Mami Kai, Sir Dance, Sir Fam, and Ma'am Sai. Yes, ayan yung Camiguin. Ayan na. Pasakayan na kami ng barge. So ano yung binibideo ko dyan? Yung floor? By the way, naka-portrait kasi yan. Kaya ganyan. Hindi kasi sa video natin sa vlog. Hi guys. Ay, nangapila ang power niya. NTP, oh, dari NTP. Ito, sir. Hello? Kami
Okay guys, we just arrived at Binuni. Thank you. Asa municipality ma'am? Ma'am sa iyaha. Mista na. Kana. Picture na kaya, model na ako. now at Casa Esperanza. Sa Yumbing, Mambahaw, dito po kami mag-stay for tonight. So, dito yung room namin ni Mami Kai. May 2 bed dyan. At sa kabila naman, ang room ng mga boys. So, ito naman, dito kami kakain. Sobrang lapit lang sa in-stayhan namin. So, narinig nyo si Talia yun. Dahil nagbo-voice record lang tayo. Kaya yan. And then, ito. May tindahan ng mga stuffs, clothes, toys, mga pag-swimming. And yan na yung food natin. Yan, barbecue. At ngayon, nandito tayo sa tindahan. Naghanap lang ako ng pulbos. At ayun, dahil sobrang lagkitin tayo, kailangan ko talaga ng pulbos sa buhay ko. Char. Ayan na yung food. Tara na, kain na tayo. Yum-yummers. Hello guys, good morning. Today is our second day. And ito yung tinutulugan namin guys. Diyan kami, dito kami tulog. Diba laki ng eye bags? Wait. Lalabas ako. Tara, labas tayo. Tingnan natin ang labas. So, dito kami nag-stay guys sa Casa Esperanza. Kung gusto nyo mag-inquire, ayan yung number nila. Ayan. Ayan yung White Island. Hindi pa lang yung... Ay. Medyo madami-dami na rin, oh. Ayan. Dami na rin. So, ngayon nandito kami sa Mambahaw. Ayan na yung ulan, no? Dilim-dilim. Tapos, sa likod, din mo naman yung view. May bundok, tapos nagpa-fogs. Ganda. And, ito. Pinagstayan namin, this one. 1, 2 yan. Tapos yung Kilaser, pasok na tayo. Mas mahal yung Kilaser. Lang. Pasok tayo. Mas mahal yung room nila sir, 1.5 daw yan. Ewan ko. Parang
additional bed siguro. Yan. Kasi 4 sila dyan. Dito yun sa amin. Ako pala yung gising. Kasi maaga pa naman. 5:30. Tapos, kanina, habang naglalakad-lakad ako sa labas, ayan, may nagbigay ng calling card. Char. Business card, calling card. Ayan. Kung gusto mo daw mag-snorkeling, mga accessories, pang snorkeling. Ayan, punta sila sa White Island, no? Mga cutes. Cutes. With S. Cutes. Ayan. So, ayun na nga. Ulitin ko. Ayan. Gusto niyo ulit ng guide. Tour guide. Ayan. Ayan yung number niya. Ito yan na nga guys. Umuulan ulit. Alam mo, oh. Alam mo yung ulap. Sobrang dilim. Pa, ulan. So, nagpapapicture. Ayan, rainbow. Rainbow, rainbow. Si Daddy, picture ko si Daddy. Rainbow. Asan doon ka book mo? Mami Kai, Sir Tutax. Oh, diba? So, Sir Mikey. Okay, let's go inside. Inside. So, wala, night toys. Dito daw kami mag-breakfast. Ayan, social. Socialan. Si Mangkay. Maganda yung view dito, guys. Picture ka, sir? Sir Taxo? Picture. Tayo kay Mami Kay. Hi, Bobby. Ito si Bobby. Kira ilang pa, no? You choose. Muna lang breakfast, ma'am. Ma'am, Sige, isa ko Filipino. Imo. Kani mo na. So, ito yung menu nila. Imo Filipino mo. Fast. Yeah, Filipino. Ako ba inom? Filipino ba? Yeah. Imo. Mo na. Filipino gyapon. Imo. Imo. Upat. Wala yung mga American. Mga Pinoy na ni Pinoy. American ako. American imo. Ano sa'yo mo din? Bacon and American breakfast? dili. Kanang salas. Pancakes and bacon. Pork Filipino breakfast. Ang Filipino kay choices man sa tapa. Pinani mo? Tulog ka coffee. Tulog Duha rami ka coffee. Tulog ka fish. Tulog din ka coffee. Coffee therapy ba ni? Dayon, duha ka apple. Pineapple with orange.
Pag prayer ka, nag-aso-aso daw mo. Oh, see. Natin yung loob, guys. Ano itsura. Hindi ko alam ang history nito. Hindi ko alam kung ilang years na ba. Ganyan. Wala naman nakasulat dito sa paligid. So, ayan. Ayan siya. We are here. We are done. Oh, so we are done in Municipality of Ginsilliban. So next is Sagay. Municipality of Sagay. Sagay. Sagay is the last one. And we are ready to go home. And we are ready to go home, guys. Ayan sila. So we're done. Wala na. Kanina ang dami-dami. Ngayon wala na. Wala na, guys. So, kita nyo yun. Sir Tax, Mount Hibok-Hibok, gyapon na siya. Ah. So, Mount Ilihan daw na siya. Ano yung mga gwapo? Oh my God! Wow! Wow! Char! Munisipyo sa Ginsilliban. So, ewan ko, may pa-free lunch ata dito. Dahil iba-iba pala yung mountain dito. Nandun sa kabila. Hibok-hibok. Tapos ito, ano ba yun? Nakalimutan ko na. Yan. So, okay, thank you so much sa pa-food. Municipality of Ginsilliban. Thank you. Thank you so much. So, we are here na at Sagay. So, this one is the last municipality na pupuntahan namin. Free seeds. Free seeds. Abi apa? Magpano kamay mo? Ano mo mako pinag-tweet? Ini gwapo na dito. Lista lang mo mga mapirma naman kay basig. Unsa man ni siya, sir? Pinag-tweet, mana na siya? Ay sorry. Pinag-tweet ka din talong. Pinakbet na siya. Thank you. Thank you so much. Ikaw tanong ma'am. Di organic ka, di organic. Be organic. Wow. Di abi dito sa pasilat na binili. Parang gaan dito sa ulat dito. Dali, pangatag. Oh. Salamat. Pinakbit. Salamat LGO Sagay. Sagay sa pinakbit. Free seeds. Pinakbet. Oh, diba? We are here now at Port of Binoni. Sir, sulat sa ngalan, sir. Alan, Tawagon sa nako, sir. bili mo na ako ng souvenir. Souvenir.
magbabayad muna kami ng terminal fee. Yan na yung last. And then, we're ready to go. Ang walay na putos na kake. Mga sa pambahaw. Thank you. Basta gipag. Hey, Haggard Best. So, nakauwi na ako ng bahay, guys. Sobrang nakakapagod. Grabe, pero enjoy naman siya. Pagod na ako, guys. Gusto ko na matulog. So, siguro dito ko natatapusin yung vlog, guys. Thank you for watching. I hope you like it. Please like and subscribe. Follow my social media accounts. And I'll see you guys soon. Bye-bye!